So mga sano, maingod to. Pupunta tayo ng duty free ngayon kasi bibili ko yung hanap ako ng perfume. Baka may mura dun. Yeah. Minsan kasi mga sano mas mura sa sa duty free. Kaya silip-silipin na lang muna natin kung ano mabibili natin na mura dun. Na perfume. So yeah, let's go. Ayan yung duty free. Yan papasok. Ito tayo sa airport ngayon, international. So ayan, dito na tayo sa dating arrival to na ngayon ginawa ng international arrival departure din. So hindi pa nagpa-function, hindi pa nag-operate tong mga tindahan. So punta lang tayo ng duty free. Ito guys, nasa duty free na tayo. Ayan, tayo ng perfume. So dito na tayo sa duty free Philippines. So hanap tayo ng perfume kung may mabibili tayo. $25 sir. Okay guys, pipiliin ko ngayon it's either Bulgari or Lacoste. So may discount sila 20%, so tiyempo tayo. So hindi ko mo bibili ka ng perfume, pupunta ka na agad sa mall. Dapat muna, di ba miss? Research. Tama. Saka kasi para kami taga-airport, kasi misis ko nasa airport. So anytime na may bibilhin kami, hanap muna kami sa duty free, kahit yung machichirya. Di ba miss? Yeah. So ito, Bulgari. Yan. So Bulgari Extremis, itong yung original, yung luma. Ito ng bagong modelo. So wait guys, peso lang. Dapat mo debit card, no? Oh, dapat. Sige. Ito yung service ko guys. Ever since na nag-perfume ako nakatrabaho na ako, Bulgari, Extreme. So kung may offer si Miss ng ibang brand like Lacoste na may discount din, so why not? Meron sir. Magkano yan in peso? 95 sir, tapos 20%, 76 na lang. Sige, go. Convert Tapos, please. sa peso, 3,600 na lang sir. I will buy that, pero patingin mo na sa Lacoste mo. Ito sir. Yes. Ito na lang yung natirang cost namin sir. Asang classic? Ito yung mas classic. Wala mo may no? Meron sir. Na? Dili na ako hindi na ako mag-try sa Sa Bulgari. Bulgari. Mabango yun sir. I know. Oo. Nakasanayan mo na yun? Yep. Ito yung sa Lacoste. Okay. Sa skin mo lang gusto itra. Okay. Pero mas gusto ko yung Bulgari. lahat ng perfume guys mabango. Bulgari Extreme ako. Okay sir. Sige. So punta muna tayo dito. Oh, daming wine. Yan. Dito rin ako pag Pasko guys bumibili. Kasi sabi ko na nga, para kami taga-airport. Ayun. Sus, daming Taas man din, no? So first time kong pumunta dito nung ni-renovate na tong airport. Kasi nataon din pandemic. So mayroon pa doon sa dulo. So diretso tayo. So duty free Philippines, MCIA. Ayun. See? Pag Pasko, sa Paskong darating, balikan ko kayo. So ayan. Duty free, Mactan Cebu International Airport guys. No need ID naman, no? Ini government, no? So guys, open for
Kung dire local pwede. So open na sila guys. Di ba sa una ngayon mag-ID no? Remember ko nga ini government ID kung kaya passport. Pwede passport. Pero parang open na rin sila sa lahat. So busy doon. Huwag kayo tumuloy doon. Yan yung mga wines nila. Ito Archipelago. So sa mga nagbabalak bumili ng kung ano-ano, parang supermarket din dito sa duty free. Ayan. Yan si ayun. Ayun. Ayan. Mga branded wines. Yun. Isa sa mga paborito ko. Salamat sa pag-allow sa akong vlog ha. Ayun. Sigwa may lingaw. Pwede sa mo view sa ako ang vlog. Ayun. So ito na yung nakasanayan ko guys. So bibilhin ko na. Baka isipin nila dito nang gugulo lang ako. So Bulgari Extreme tayo. So guys, babayaran ko na yung perfume. Kasi para hindi na ako magtatagal dito. Para hindi sisikip. Kasi may mga customer din. So ayan. 20%? Di pwede 30? Ayun, may 20% discount. So, punta na kayo dito. Oh. Kasi hindi na ako magtatagal dito. Baka isipin lang na nanggugulo lang ako. Sir, can I buy... Sorry? Okay, okay. So, magbabayad na ako mga sano. So maya alis na ako. Kasi parang hindi ako pinapawisan sa labas pero dito sa ang lamig pinapawisan ako. Ayan. Ayan. Tit. Ganda ng duty free oh. So, lahat ng wines na gusto niyo nandito. Ayan. Jack Daniels. So malapit na. Oh, managid miss. So tapos na ako guys, mga sano. So bye-bye. Thank you for your Weling gwapo. Dili. Hindi mo na gwapo, sir. Pagkakadang gwapo nila. So hinahanap nila yung ano ko, yung channel ko. Yung naka-shades ko. Naka-shades. Dili na mao, dili na mao. Ay, di mo na gwapo ka tong gwapo. Di ba, sir? Junior, junior AJ. Bakit wala yung channel ko sa YouTube? Sa YouTube. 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 Na Facebook na November man ko sa Facebook. Pwede ta mag-friend. YouTube. Pag-vlog tayo, mag-subscribe Ay ko katawis ako intonation sa Tagalog ha. Okay na, sir. Kasi nahirapan ako sa kalisod mga sano. Pero salamat ko sa kanila kasi may care sila. So, thank you very much. Ganun ka lang. Mga 10 subscribers. Kaya may 10 subscribers. Sige na. Kay Saga. So, galing na ako ng duty free guys. So, shout out sa taga duty free Mactan Cebu International Airport. Thank you for your kindness. So, bait nila doon. Ay na kinikater nila yung pag-vlog ko. So, duty free
Philippines, Mactan Cebu International Airport. Shout out sa inyo. Thank you very much. Don't forget to subscribe. O dyan na. Ay, ears. Yan. Ears Litson. Sana next time. Beka naman. Maka-sponsor. Thank you. So galing na ako ng duty free guys. So shout out sa taga duty free Mactan Cebu International Airport. Thank you for your kindness. So bait nila doon. Ay kini-cater nila yung pag-vlog ko. So duty free Philippines Mactan Cebu International Airport. Shout out sa inyo. Thank you very much. Don't forget to subscribe. O dyan na. Ay, ears. Yan. Ears Litson. Sana next time. Beka naman. Maka-sponsor. Thank you.